Ay, ang Kuan Guard Clinic. Agi si Charis sa kuan ha. Kalma. No. Okay. Oo. Dali, dali. Dali, dali, dali. Come here, come here. Sit. Sit. Good. Oh. Naba. Good boy, good boy. Oh. Sorry. So, makatod ta sa akong manghod karon. Pa, asag yawi sa motor pa. So good. Fireball. Hello, darkness, my old friend. Sniper, oh. Evelyn, Subscribe. subscribe. Bulan sa kay Kuan Senador. Kagawad ra. Dalas bilari. Undang, bitaw ko kay mag-vlog ako. Taman mo undang po kay eskwela kay mag-vlog ka. Di ka mag-undang skill kay mag-vlog mo undang ko kay idol ka nako. Oh, baby. I've come to talk with you again. Dapat to magkita tabili na tayo handsign. Sama. Ano. Balik kay. Bilin na rin sa bilin. Sige, ayo ray. Sige, bilin. Tarong eskwela ha. Ikaw po daron skill. I like to. I like to love you every day. So in this video guys, mag-review ta sa 2016 Honda Click 150 Fi. I like to love you. And by the way, narita karon sa Dawis Bridge. Igana mo na ang Banat Ihil. Highest peak diri sa Tagbilaran. Mo ni ang Ace Hospital mag-open sir ni mga basin next year. So guys, when it comes to para mga motor, so nara ko hilig og motor, but then na-change na tungod kay as you grow older mo magkakaroon tayo yung preference, magkausap mo yung preference, and then karon so na-testingan na yung Click 150. Lahi ra gyud siya sa Aerox not that comfy compared to sa Honda Click. And then when it comes to braking system, mas pilit ang Click. I like to love you. Pero ang Click mo kay combination brake kasi siya, but then ang Aerox namo kay dili. If I may. And then sa kana acceleration, mas feel ako ang acceleration sa kuan. I like to love you. I like to love you. Dave, pag taraw mo sa Aerox sa mas kusog ba bulot na Aerox no? Ano nang Click?
Mas ano yung click. Kaya si Dave Day guys, usa ni sa bukaan mo lang ng tabang-tabang sa shop. Usa sa siya sa bantay nga ang click mas ano yung doon. And then, usay mas kusog mag-accelerate day bag click or Aerox, Rusgan. Husgan ang Aerox. Husgan ang Aerox. Pero lahi-lahi mo tag preference guys. So, ang uban na to, mas ganahan silang Aerox kay dako. And then, depende sa nasa body size mo. Ang click kay whereas design mo siya for kanang Asian mo to, mga tao mo to. Kani ang Aerox kay murag for mga dagko, mga western nga tao. Sa suspension niya, I'd like to love you every day. I will go with the click. So, suspension. Kay more ng Yamaha gyud kay ang ilang suspension kay murag dili built in for murag wala kay nila gi pangunahan ang gamit ang suspension. So Honda ko when it comes to suspension, Honda Click. So based sa ang rating sa Honda Click kay mga nasa kani mo de pila rating mo sa Honda Click? 1 0 to 10. 5 ra. 5 ra. Ang Aerox. Aerox ko buto ko Aerox. Buto kay Aerox 10 kay Aerox 10. I prefer kanang Aerox kay every time nga magpagas ka dili na ka munawag sa partner ba sa imong motor. Also, ang kanya one of the most kanang known nga features sa Aerox kay pwede ka mag-charge while mag-drive ka sa imong Aerox. That is it for this week's vlog. Don't forget to like, comment, and subscribe below. Peace guys. Bam! Huy! Take care of you. Take care of you. Take care of you. I didn't know it was over. Take care of you. Take care of you. Take care of you. Take care of you. Take care of you.